ability to, voice ability, no? Sa unang tingin, aakalain mong isang presentation lamang ito. Pero masdang maigi dahil what you see on screen, code lang para pagganahin ang robot na ito. Introducing Smart Manufacturing and Industry 4.0 Center ng TESDA. Makikita yan sa loob ng TESDA CSITE sa Barangay Luwakan Proper, Baguio City. Kaya siya tinawag na smart. Ayun. Ang mga robot na yan may kakayahan to stack, file, maging sorting. Bagay na madalas na ginagawa sa manufacturing industry. Pero para pagganahin, kailangan pa rin ng human power sa tulong ng vision programming. Ika nga, human power meets 4.0 future. This is fully functional sa mga production lines ng mga companies. We tend to incorporate new styles na hindi maapektuhan yung employment, ganun. So we need the robots. As to the efficiency, for example, sa production line, ang efficiency niya kasi mas mabilis. And then, ang robot hindi napapagod. No? Pwede mo siyang i-program to work. It can do repetitive work na yung precision niya is hindi nagbabago. Now, yung tao naman ngayon is will do the programming and will do the final checking. Kahit na yung robot kasi is precise na kasi, we still need the human mind na para maayos yung ating yung talagang production line niya. Kaya ang second-year Mechanical Engineering Technology Scholar na si Arnie, excited nang mapag-aralan ito. Makaka-help sa akin kasi darating ang araw, mas magiging malawak yung manufacturing industry lalo na dito sa Pilipinas. So siya yung parang future jobs ng mga dapat pasukan ng mga kabataan ngayon. Ready na ready po kami, lalo na nandito po yung mga instructors namin, nakasubaybay sa amin, magtuturo sa amin ng maayos. Bukod sa robotics, inaaral na rin ngayon sa loob ng center ang 3D printing. Nagsisimula raw yan sa paggawa ng blueprint hanggang sa makabuo ng pyesa tulad ng rook na ito. Paghahanda raw ito sa Generation 4.0 kung saan ang talento ng tao kayang makipagsabayan sa makabagong teknolohiya. Ika nga, work hand in hand. Sa tulong nito, hangad nila ng highly competent na mga graduates pagdating sa robotics at manufacturing industry. So we're confident na there will be competence sa kanila. Kasi we have may agreement tayo sa mga industries natin dito na tinatanggap nila yung mga students natin for tinatawag namin na SIL or Supervised Industry Learning. So basically, before sila mag-graduate, alam nila kung anong proseso sa mga industries na to. Ngayong taon, magsisimula ang operasyon ng Smart Manufacturing and Industry 4.0 na bubuksan sa higit 20 mga scholar. Jose Robert Inventor, RNG News.